Hello guys, good morning o magandang araw sa inyong lahat dyan. Tara guys, kain tayo. Ayan, ito yung kanin natin. Ayan. Tapos may sausawan tayong kamatis. At ito yung ulam natin, dalawang isda. Nahuli kagabi. Oo, kagabi. Ayan. Tara guys, kain na tayo. Mainit, mainit guys. Mainit eh. Sausawan, kamatis. Kain na rin kayo dyan guys. Magandang araw po sa inyong lahat dyan. Nga pala guys, ang daming nagme-message sa akin ng humihingi ng tulong, nagpapadala ng picture ng mga anak nila na may sakit. Wala naman ako magawa kasi simpleng tao lang naman ako. Kaya kung may sponsor ba tayo ba, bakit hindi? At saka kung maganda yung takbo ng ating YouTube channel, di ba? Bakit hindi tayo tutulong? Kung kaya ba natin tumulong, ha? Sa ngayon, kahit gusto man natin tumulong, di pa rin naman natin kaya. Kain. Kain po tayo, kain. Ito, isda, guys. Mainit pa rin. Bagong luto. Mainit. Kain na rin kayo dyan guys. Hirap kumain na mag-isa. Walang kasabay. Hanggang ganito ang buhay ng isang OFW guys. Gising ka mag-isa, tulog ka mag-isa, kakain ka mag-isa.
Yan guys, mega mega shoutout po sa inyong lahat dyan. Tayo po ay kumakain. Kain na rin po kayo dyan. Ito po ay ano na, almusal tanghalian ko na po. Ang dahil doon ang kasawa natin, kamatis, na ipinabaw sa kanin, tapos pritong isda, matinik lang po yung isda guys. Yan guys, mega mega shoutout po sa inyong lahat dyan. Good morning o magandang tanghali o gabi sa inyong lahat dyan. Saan masulok kayo ito, lalo na sa ating mga minamahal na OFW. Ingat po kayo palagi dyan, and more power sa inyong lahat, and God bless you all. Bye bye.